Okay, sagutan natin uh, itong isa sa mga comments sa aking uh, previous na video. Dito sa video ko na number series part 3, may nag-comment. So, collection ito ng mga friends ko na ilang beses nang nakapag-take. Sana masagutan mo, sir. Mo rin ito, sir. So, ayan may tatlong problem. Yan, so walang mga choices yung uh, walang mga choices itong mga problem. So, sagutan natin. So, magkaibang problem ito tung isa tungkol oh may percentage problem tapos merong uh, motion problem okay so sagutan natin okay so number one. a boy start walking to school at 8 a.m. at the rate of 3 miles per hour at 10 a.m. his brother start for school in his bicycle at 12 miles per hour when will the boy on the bicycle overtake his brother Okay, so motion problem. Ito, gamitan lang natin ng formula ng uh, distance. So, ano bang formula ng distance? So, ang formula ng distance ay rate times time. Okay, so yan lang ang gagamitin natin. So, ang sabi, a boy is walking. Walking, uh, start walking to school at 8 a.m. at the rate of 3 miles per hour. Okay, and then at 10 a.m., his brother He start for school in his bicycle at 12 miles per hour when will the boy on the bicycle overtake his brother so parang uh, napakatagal nung paglalakad nung boy dito no so parang hindi realistic itong uh, problem na problem na ito a boy start walking to school at 8 am 8 am tapos at uh, 3 miles per hour tapos 10 am naman 10 am yung brother niya so 2 hours nang naglalakad naglalakad si boy. Okay, so gawa natin ng table. So lagay natin na uh, yung boy dito, tapos yung uh, sumunod, yung kanyang brother. Okay, so lagay natin ang kanilang rate, tapos time, and then yung distance. Okay, so lagay natin ang rate nila. So ito yung kailangan natin na sa table natin. So sa boy at yung brother niya na nakabicycle. So ang rate ni boy at 8 a.m. ay 3 miles per hour. So, lagyan natin ito ng unit. Ito ay miles per hour yung uh, rate natin. Tapos, itong time ay lagay natin in hour dapat itong time. Okay? So, therefore, ang distance natin ay magiging in miles ito. Kasi miles per hour tas hour. So, distance natin automatic ay miles yan. Okay? So, ang rate ni Boy ay 3 miles per hour. Tapos, ilan ba yung time niya? Hindi pa natin alam yung time. So, basta ang alam natin nag-start siya ng 8 a.m. So, tapos at 10 a.m., at 10 a.m., his brother is start for school in his bicycle 12 miles per hour. So, ang rate ng brother niya ay 12 miles per hour. So, ang alam natin, ang time ni Boy, magkakaroon tayo dito ng uh, T plus 2. Or kung anong gusto niyong variable. So, T na lang ang ginamit ko for time. Tapos, yung brother niya magiging T. So, saan galing yung T plus 2 at yung T? Kasi, nag-start si Boy 8 a.m., yung brother niya nag-start 10 a.m. Okay? So therefore, yung brother niya ay T, tapos si boy ay T plus 2 kasi nga nauna siya. 8 a.m. siya nag-start, yung brother niya ay 10 a.m. So nauna siya ng 2 hours kaya may plus 2. So tapos, ang tinatanong, when will the boy on the bicycle overtake his brother? So yung oras ito, yung oras ang tinatanong dito. Okay? Anong oras? When will the boy on the bicycle overtake his brother? Kapag overtake na problem, ang palatandaan natin dito sa overtake na problem, sinasubtract yan. Okay? So kunin natin yung distance. Ang formula ng distance ay rate times time. Meron na tayong rate, tsaka time, i-multiply lang natin. So we have 3 times t plus 2. Minultiply lang natin. And then ito naman, yung rate tsaka yung time, i-multiply na natin. Uh, we have 12t. Okay? So tapos pag overtake nga, overtake, ibig sabihin yan, ima minus dapat natin ito. Okay, so dahil uh, i-overtake. Or pwede naman, pwede naman hindi i-minus, uh, pwede i-equate na lang natin. Kasi kapag equal na yung distance nila, ibig sabihin, ma-overtake ka na siya nung brother. Okay, kasi wala namang nakalagay na given pala na na kilometers dito na distance. So ibig sabihin, equate na lang natin itong dalawa. So maging equation natin ay 3 times t plus 2 equals 12t. Equate natin. So ibig sabihin kasi nga, pag in-equate natin, ibig sabihin, pantay na sila ng distance. So kung pantay na sila ng distance, edi di ma-overtaken na siya nung kanyang brother na mas mabilis, 12, 12 miles per hour. Si boy ay 3 miles per hour lang. Okay, so solve lang natin ng t. Distribute natin to So we have 3 times t, we have 3t. 3 times uh, 2, we have positive 6 equals 12t. Pagsamahin itong 3t at 12t, so ilipat natin sa kabila ito or simply subtract 3t to both sides minus 3t to both sides. So therefore, we have 6 equals 12t minus 3t. We have 9t. And then last step, divide both sides by 9. So divide both sides by 9. Ang time therefore ni brother niya para ma-overtaken siya ay 6 over 9, lowest term lang natin. So pag ni lowest term natin ito, 6 over 9. So that will be divide both by 3. So divide both by 3 magiging 2 over 3. So ang time ang time ay 2 over 2 over 3 hour. So i-convert natin sa minutes. Kailangan convert natin sa minutes kasi ang tinatanong ay when oras yung tinatanong. So 2 third hour ang na-spend ni ni brother niya. Okay? So multiply natin sa conversion. Ano ba conversion? Conversion natin ah uh, yung hour ang ika-cancel natin. So dito yung hour, dito yung minutes. Okay, so conversion natin, 1 hour ay equal sa 60 minutes. So cancel natin itong hour, So therefore, we have. So simplify lang natin ito. So pagtabi-tabihin ko lang para hindi nakakalito. 2 times 60 divided by 3. So hour na yan. So i-divide lang natin ito. 60 divided by 3, that is equal to 20. And then 20 times 2, that is equal to 40. Ay sorry, ang unit na nito ay minutes. Nakancel na kasi yung hour. So 40 minutes. So ang hindi pa ito yung final answer. Ang tanong, when So, when, kailan mau overtake kan? Eh di, i-plus natin yung 40 minutes dito sa 10 a.m. So, the correct answer is 10.40 a.m. ma-overtake na ng brother niya, si boy. Okay, so same na sila kasi ng distance niyan. Okay, so ganyan lang mag-solve ng uh, overtake na problem. Gawa tayo ng table, ilagay yung rate nila, tapos sa dulo, i-equate natin. Kapag naman may given na distance, isasubtract lang natin. So dahil wala namang nakalagay na distance, equate lang itong uh, dalawang uh, distance natin. Okay, so next, number two. So number 2, uh, 75 is what percent of 7,500? So napaka-simple lang ito na rate uh, na percentage rate-based problem. So may dalawang way para isolve ito. Pwedeng gumawa lang tayo ng equation or pwede namang gamitin natin yung formula ng percentage. So, ang formula ng percentage ay rate times base. Okay? So, dalawang solution ang gawin natin. So, para makabisado yan, yung iba gumagamit ng triangle. So, yung P nasa gitna, tapos rate, tsaka base dito sa ilalim. So, ano ba yung hinahanap dito? Ang palatandaan dito sa base, yung laging katabi ng off. Yun yung base. ba diba? 75 is what percent of? Ayun, of 7,500. So, ito yung base. Yung laging katabi ng off yan, yung base natin. Diyan kasi minumultiply yung rate. So, yung off niya, ibig sabihin ng off multiplication. So, 75 is what percent of 7,500. Base ito. Tapos, itong 75. 75 ay percentage kasi hindi naman pwedeng maging rate yan. Ang rate natin, ito yung laging may percent symbol. Walang may percent symbol. So, automatic pi itong isa. So, ang hinahanap natin, what percent? What percent? So, therefore, ang hinahanap natin ay rate. Okay, so rate ang hinahanap. So ang formula kapag rate, ayan, ito yung hinahanap. Kapag rate ang hinahanap, ang formula ay P divided by B. Kaya nasa triangle yan, nasa baba yung base, ibig sabihin yan, division. P divided by B. Okay? So substitute lang natin sa formula. We have R is equal to P divided by B. So we have ang P natin ay 75. Tapos ang base natin ay 7,500. So divide lang natin. So pag dinivide natin yan, kitang kita, mga cancel na agad ito. 75 over 75. I-lowest term na lang natin. Kasi parehas may 75. So i-lowest term, i-divide parehas sa 75. Pag dinivide parehas sa 75, yung numerator natin ay 1 na lang. Yung denominator natin, 75 divided by 75, that is 1. May dalawang 0, kaya 1 over 100. So ang percent, di ba, means divided by 100. So, kung 1 over 100, ang equivalent nyan sa percent ay 1%. Kasi yung denominator natin, 100. Eh, ang percent nga ay 1 over 100, equal yan sa 1%. So, the final answer is 1%. Okay? Or, pwede naman ito gawan lang natin na equation. Pag ginawa ng equation ito, uh, word by word, so ganito gawa ng equation yan, word by word. 75, so isulat yung 75 is, ang ibig sabihin ng is ay equal sign. What percent, hindi natin alam yung percent, lagyan natin ng variable, let's say n. So 75 is equal to n. And then yung of ay multiplication. So n times 7,500. So ito na yung equation natin kapag ginawa natin ng equation. Mas madali ito kasi wala na tayong kakabisado yung formula. Gawan lang na equation. 75 is what percent of 7,500? Then just solve for n. Para masolve si N, divide both side by 7,500. Okay? So, ayan. So, yan ang value ni N. N is equal to 75 over 7,500. So, kung hindi kayo nag-lowest term, i-divide lang natin manually. So, ganito ang mangyayari dyan. 7,500, 75 divided by 7,500, hindi pwede. Kaya maglagay tayo ng dalawang zero. Okay, so itapat yung decimal dito. 75 divided by 7,500, hindi pwede. So, zero. Kapag tatlo, 750, hindi pa rin pwede. So, another zero. Tapos, parehas na siya. 7,500 divided by 7,500 is 1. Multiply, so exacto na siya, zero. So, 0. So, 0.01, 0.01 pag kinonvert sa percent, that is equal to move ng dalawa, put the percent symbol, so therefore, 1%. So, same answer na 1%. Mag lowest term man kayo or hindi. Okay, so last number. Ayan, so last number. Uh, We have if an airplane takes off at 600 miles per hour and a second plane takes off two hours later with same direction at speed of 800 miles per hour, how many hours will it take for second plane to reach the first plane? Kagayang kagaya ito nung una nating uh, problem yung number one. So gayahin lang natin yung solution kanina sa number one natin. So meron daw, uh, airplane takes off 600 miles per hour and a second plane yan, second plane. So, lagyan lang natin dito ng first plane, tsaka second plane, tapos ilagay natin yung rate nila, kagaya nung kanina. So, yan. So, may rate, tapos may time, tapos may distance. Kagaya lang nung kanina, parehas, nakaparehas. Okay, so, therefore, ano ang rate nung una? Ito ay in miles per hour ito. MPH in miles per hour. So, ang rate nung una ay 600 miles per hour. And second plane takes off two hours later. So two hours later ulit. So ito ay in hour ito. So automatic yung distance natin ay magiging in miles ito. So yung second, uh, ayan, same direction tayo. Ha? Same direction at speed of 800 miles per hour. 800 ito. So hindi natin alam yung time nila. So lalagyan ko na lang ito yung second ng T. Tapos, ang sabi dito, second plane takes off two hours later after two hours, tsaka nag-take off itong una, yung pangalawa na mas mabilis. Okay, so therefore, T plus 2 ulit ito. So kagaya nung number 1 kanina, may plus 2 kasi nga, two hours later, nauna nang umalis, si first plane naunang umalis, 600 miles per hour ang rate niya, kailangan si second plane mas mabilis, so 800, para abutan niya. Kasi kung hindi mas mabilis si second plane, hindi niya aabutan yan. Okay? So ang tanong, how many hours? Okay, so ang tanong dito, how many hours, hindi na when. So, ang sagot natin, yung hour lang. Hindi kagaya ng number one kanina when yung tanong. So, how many hours will it take for the second plane to reach? To reach the first plane. Ibig sabihin, kapantay na. So, kapantay na. So, ibig sabihin, equate lang ulit natin yung distance nila. Parang mapapantayan na. Ibig sabihin, ma-overtake na niya nun sa, sa time na yon. So, i-multiply ulit natin itong rate tsaka time. So, therefore, we have 600 times t plus 2. And then, itong baba, we have 800t. Okay? So, parehas yan na yung reach the first plane or kaya naman overtake. So, ganun ang gagawin natin palagi. Equate natin itong distance nila. Kasi nga, pantay na sila nun. Okay? So, ang equation natin ay we have 600 times t plus 2 equals 800 t. So, just solve for t. So, distribute lang natin yan. 600 times t, we have 600 t. 600 times 2, that is positive 1,200 equals 800T. Pagsamahin si 600 at 800, subtract tayo ng 600T to both sides. Okay? Subtract para mawala na ito. We have 1,200 equals 800T minus 600T that is equal to 200T. Then last step, divide both sides by 200 para makancel out ito. T na lang ang matitira. Therefore, yan yung answer natin. So tanggalin lang natin. Ting dalawang zero sila. Tanggalin. 12 divided by 2 that is equal to 6. So lagyan ng unit 6 hours. Okay? So after 6 hours, yung second plane mareach na niya yung first plane. Ibig sabihin, pantay na sila. Magkatapat na sila, okay? Ayan. so 6 hours yung tamang sagot dito sa number 3. Okay, so that's it. So thank you for watching. I hope nagustuhan niyo explanation ko para dito sa math problem na ito at kung uh, Meron po kayong uh, math questions, i-comment nyo lang po dito sa aking channel, GTR Math Tutorial, or sa aking Facebook na RJ Enseñado. Kagaya nung ginawa nung nagpadala ng question na ito. So, good luck po sa lahat na nagre-review kung ano mang math yan, civil service, let, college entrance test, or kung ano mang math, ano mang review, na ano mang test na kukuha ninyo that involves mathematics. So, bye-bye and God bless.